Good afternoon mga kaaro. Ngayon nandito ako sa BMU. Card day po ngayon ng mga anak ko. Card day dito sa Spec site. Ayan. Kaya papakita ko yung ano. Punta na ako ng school nila. Ayan. Ito. Sentrum. Yung school nila, yung dalawang anak ko. Kaming ano, kaming sakyan. Ayun, yung mga gagaya kong parents, ano, kukuha na sila. Wala na silang pasok. Half day lang sila kanina mga kaaro. Di lang sila. Kukuha nila yung ano, yung ngayon yung ano, yung ano ba yun? Parang ano, wala ata silang kasi. Ngayon tawag dito yan yung mga ano, wala silang pasok, wala sila. Ayan. Cardi po ngayon mga kaaro. Cardi. Ayan Cardi. Wala na silang pasok. Ayan, nandito sila, bibidyohan ko. Ayan sila, nakatamay nga. Pauwi na yung mga yan, may practice yung mga yan. Dito na ako, hanggang dito na lang mga karo. Bye bye.